Doon naman sa mga dialysis patient, pwede po bang magamit yung GUICONSULTA card? Yes, pwede po siyang magamit. Actually, doon po sa mga laboratory services na pinoprovide po or na pwede po nilang i-avail, under konsulta, nandyan po yung tinatawag po natin na creatinine. So yan yung laboratory test na pinapagawa po malimit ng atin pong mga dialysis patients to check kung kumusta na po ang function ng kanilang kidney. So pwede din po naman nila yung ipagawa. Kasama po yun na libre na ma-avail nila. CBC, madalas kasi anemic din po sila. So pwede din po nilang i-avail yan. Pero kung ang katanungan po nila is on dun sa procedures, yung dialysis po muna, ma-avail po nila yun through PhilHealth din. So, yung PhilHealth naman po, meron pong pinoprovide na packages for them. Special packages para naman po sa ating mga dialysis patients.